welcome back to my channel, and this video was all about me. So for today's video, nakikita nyo naman sa title, at ang title natin is What is inside my bag? What is in my bag? Parang ganun. Basta anyways, yun nga, basta kung anong laman ng bag ko, yun na yun. Yun yung sa Tagalog hindi siya sa English. So, usually kapag umaalis ako ng bahay, tinan nyo, nakikita nyo, nakakalat. Pag umaalis ako ng bahay, ito yung ginagamit ko. Long jump na medium size, ganon. Pero kapag sa school, backpack, siguro I'm gonna do another video para dun. Kasi sobrang gulo ng bag ko. Pero, biglain na lang natin. Kasi biglaan lang din to eh. Pero kapag ganito kasi na naalis ako, lahat ng kailangan ko nandito na sa pouch. Tapos, laman ng bag ko, easy yan na lang. So, organize ako kapag pang-alis na bag. Kasi, feeling ko, syempre, paano kung makita ng ibang tao, diba? E di, nakakahiya. So, ayun nga. Ang laman ng bag ko, bago yung blue na pouch, 2 wallet, isa sa mga papel, tapos, dito yung mga cards kasi, usually. Pero wala akong cash ngayon eh. Yan. May cash, pero, maliit. Tas yan. Tas ito, may mga IDs. Ayan, IDs, tas coins. Konti lang yung coins natin. Pero, pa 5, pa 10. Nakita niyo yun? Anyways, ano pa ba naman ang bag ko? Ito, kapag may naisip akong idea para sa vlog or anything na kailangan isulat, i-write down, sinusulat ko sa notebook. Sa memo pad na yun. Tapos, cords. Ang dami kong cords. Sa iPad, tsaka sa cellphone ko. Kasi Type-C yung ano ko, mahirap hiraman yung iba. Kasi hindi naman sila Type-C, diba? So, yung next is yung pabango ko. Yan. Dolce Gabbana. Ayun na mag-focus. Ayun na talaga. O, basta yan na yun. Dolce Gabbana na light blue. Ano, fan na fan ako ni V. Cortez, kaya wala. Nung nakita ko yan, siyempre, hiningi ko sa nanay ko. Hindi ko pa kayo bumili. Tapos, meron akong tissue. Siyempre, hindi naman ata nawawala sa bag ng babae yan. Tapos, ballpen. Siyempre, kasi nga, di ba, nagsusulat ako doon. Yun lang. So, ano na tayo. Lipat na tayo dun sa blue na pouch. So, eto na. Yung blue na pouch. So, ayan. Open na natin. Sobrang punong-puno yan. Isa-isayin natin. Kompleto to, guys. As in. Ay, may mga kulang pa dito. Pero, syempre, hindi ko nasasama. Eyebrow. Pangkilay ko. EB yan. EB. EB Advanced Brow Define Camera Channeling. Ayun talaga mag-focus ng camera, nakakainis. Girl. Hindi mawawala sa bag ko yan. Powder na may salamin. Tingnan yun, dumi-dumi. Nakikita niyo ba yan? Maya. Pucho-puchong powder lang yan. Collection tape. Kasi ito din yung ginagamit ko sa school na pouch. Kaya kapag dito ko nalalagay. Sira na siya. Tapos, meron akong Band-Aid, blotting paper. Mumuso yan. Anyways, ayun. Tapos, brushes. 2 brush ang ginagamit ko. Yung flat, tsaka yung angled. Kasi ito, kitang-kita naman. Para sa blush on, kung nag-blush on ako kapag feeling kong putla-putla ako. Yan. Tapos kapag gusto ko naman powder lang, ito ginagamit ko. Kita naman, diba? Powder. Tapos, hindi mawawala is mascara na EB din. Maganda siya kasi waterproof. Tapos, parang Insta-Curl. Vice Cosmetic na lip tint. Anong shade to? Tiondi. Pero hindi ko siya madalas gamitin. Pero unti na lang siya. Unti na lang siya. Parang natutuyo siya na ewan. Hindi ko naman kasi siya madalas gamitin eh. Tapos meron akong limited edition na We Bears na pabango from Pen Shop. Yung isa nakatago. Kasi hindi ko gusto yung scent. Pero itong dalawa yung pinaka the best para sa akin. BTLA. Sa Robinson ko ito nabili. Ewan ko kung ano to. Basta LA Channeling. Ayan. Ito na niya. Paubos na siya. Oh, yan na lang. Ang shade na ito, teaser. Ewan ko. Kinuha ko lang yan sa pinsan ko. Actually.
Yun. Tint balm. Nakikita? Mas nakikita siya. Ayan, tint balm. Basta tint balm. Yun. Pag sobrang dry ng lips ko, kasi malamig sa room, hindi naman ganun kalamig, pero nagda-dry talaga siya. Tapos, Vice Cosmetics na marumi na rin. Kasi matagal na rin to sa akin. Aura Blush. Ayan, sweet lang. Yan. Ay, hindi kita eh. Hindi pa rin kita eh. Ay, may mas. Tapos white flower. Yan, white flower na natanggal na yung brand name sa harap. Ewan ko bakit lagi ako may baong Colgate. Ewan ko. Ay, kasi nung na-hospital yung tito ko. Yun. Bumili yung tita ko na toothpaste. Tapos sabi ko, ay, ang cute. Akin na lang may toothpaste din sa may ano. Ayun, kinuha ko siya. Sinalagay ko na dito sa blue portion. So, ever since, di ko na siya natanggal. Tapos, concealer na pucho-pucho lang din. Yan. Di naman kasi maarte. Ganun. Diba? Parang pare-parehas lang din naman yan. Tapos, dito sa buhok, ganun. Parang headband. So, ayun. Yun lang yun naman ng bag ko. So, sana nag-enjoy kayo. Kahit yun lang, wala namang kaik-ikan na masyadong ganap sa bag ko. At, sana isubscribe nyo yung syempre, yung channel ko, De, charot. Anyways, ayun. Next video is, it's either, yung school bag, na what's inside my school bag, or yung get ready with me, or, kapag tinamad mag-upload, syempre, baka mauna pa yung pinaplano namin for next month. Na, ang tawag din, Changi Haul. Parang Changi, Tay-Tay Changi Haul, or Tay-Tay Changi Vlog, ganon. So, ayan guys, please like, subscribe to my channel. Ayan. So, ayan, shout out pala kay Jason Estelides kasi nag-comment siya last time sa vlog ko at sabi niya i-shout out ko daw siya. Ayan. Bye guys! You know I want you. It's not a secret I try to hide.